Dagupan City mga idol dahil umaarangkada sa lungsod ang Free Summer Sports Clinic. Hatid po yan ng Dagupan City Sports Commission, Youth and Sports Office sa pangunguna ng Sports Development Office. Sa ngayon, naitala na ang mahigit 300 mga batang Dagupeños sa sumailalim sa mga sports training. Saklaw nito ang pampalakasan tulad ng arnis, athletics, boxing, chess, football, futsal, lawn tennis, swimming, table tennis, taekwondo at wrestling. Samantala, makatutulong ang naturang programa upang mas maensayo at mapalakas pa ang mga potensyal ng mga atletang maaaring ipadala sa Region 1 Athletic Association Meet, Palarong Pambansa at iba pang mga international sports competition. Maring magparehistro ang mga Dagupeños edad 7 hanggang 16 at magtatagal naman ito ng hanggang May 16, 2025. IFM News. IFM News. IFM News.